Mas kakaunti raw ang mga motoristang inaasahang bibiyahe sa North Luzon Expressway o NLEX ngayong Holy Week break kumpara noong nakarang taon. Ayon kay Robby Ignacio, Assistant Vice President for Traffic Operations ng NLEX Corporation, simula nang tumaas ang presyo ng langis, bumaba ang normal daily average ng mga sasakyan sa NLEX. Previous years, we have monitored between 8 to 10% increase for the Holy Week period. Sa ngayon po, ang inaasahan natin siguro mga maximum of 3% increase from the normal daily average. Actually, yung normal daily average pa nga natin, medyo bumaba na po yun. Starting when the prices went up or soared up kasi medyo napakataas na po talaga. So definitely po mas kokonti po yung bibiyahe ngayon. Bagamat mas kokonti po yung bibiyahe, ine-expect pa rin po natin na pag magsabay-sabay po mamaya or tomorrow, meron pa rin po tayong pagbagal ng traffic. Sa kabila nito, nakalatag na raw ang mga hakbang na kanilang ipatutupad para mapabilis ang biyahe ng mga dadaan sa NLEX. Isa na rito ang implementasyon ng counterflow traffic sa ilang bahagi ng expressway para smooth ang biyahe sa parehong north at southbound lanes. From Balintawak to Marilao for northbound traffic po yan. So we will get one lane po from southbound, yun po yung counterflow for northbound. Umpisa po 1 p.m. mamaya hanggang mamayang gabi pag bumaba na po yung volume natin. And then implement po ulit kami ng madaling araw po ng Huwebes, tomorrow hanggang noon time or afternoon or maubos po yung volume po natin. So from Balintawak din po to Marilao area. And then kung meron pong mga insidente or volume other than these areas, ready naman po yung team namin na mag-implement ng counterflow. Usually meron din po kaming mga ini-implement na counterflow yung before Bocaue Toll Plaza. Samantala, muli namang inilunsad ang biyaheng arangkada para sa motorist assistance at anumang emergency response sa kahabaan ng NLEX. May mga ambulansya naman na deploy strategically within the stretch po ng NLEX at saka SCTEX. Dito po sa may mga gasolina naman po for those who have concerns ng kanilang mga sasakyan, magkakaroon din po ng 24/7 na mechanic po sila. Magdi-deploy din po ng mobile EV charging dito sa may Shell sa may Mexico within NLEX at saka northbound and also sa southbound po. Sa huli, nag-iwan ng payo si Ignacio sa lahat ng motorista magbabakasyon o dadayo sa ibang lugar na dadaan sa NLEX. Dapat ma-check po nila, matingnan nila na dapat nasa tamang kondisyon yung kanilang mga sasakyan. Ganun din po sana yung magdadrive. Dapat meron pong sapat na pahinga, nasa tamang kondisyon din po yung magdadrive. And yun po, sumunod lang po sa traffic rules regulation dito sa expressway para hindi po ma-involve sa aberya. And also yung pong mga wala pa pong RFID accounts or stickers, sana magpakabit na po. Lalong-lalo na po, meron na po tayong available na 1 RFID for all expressways. Siguraduhin lang po na merong sapat na load yung kanilang RFID para hindi po magkaroon ng problema. Para sa real-time traffic updates, bisitahin ng NLEX Corporation Facebook page o gamitin ng MPT Drive Hub app. Pwede ring tumawag sa 135000 kung kailangan ng assistance. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.